Mga kapatid, simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Sa mga naririto po, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming sa Facebook, YouTube, Twitter at TV Maria. Magandang hapon po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Ang landas ng dalawang disipulo tungo sa Emmaus ay para ring mga panahong tinatahak natin ang landas ng buhay. Papalayo sa Diyos, papalayo sa kung sino dapat tayo at kung ano dapat tayo. Pero gayon pa man, ang Diyos, ang ating pong Jesus Nazareno, ay sinasalubong tayo, sinasabayan tayo nang tayo'y mapabalik sa Kanya at sa kung sino tayo dapat at sa ating tunay na hantungan. Walang iba kundi ang Diyos Ama. Upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sama-sama nating papurihan ang ating Panginoong Diyos. No.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi nawang magalak ang iyong sambayanan sa pagkakataon ng bagong kalooban upang sa kadakilaang dulot ng pag-anib sa iyong angkan. Ang araw ng pagkabuhay ay maging pag-asa sa pagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong araw ng Pentecostes, tumayo si Pedro at ang 11 apostol at nagsalita siya ng malakas. Mga kababayan at mga naninirahan sa Jerusalem, pakinggan ninyong mabuti ang aking sasabihin. Mga Israelita, pakinggan ninyo ito. Si Jesus na taga Nazareth ay sinugo ng Diyos. Pinatutunayan ito ng mga himala, mga kababalaghan, at mga tandang ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya. Alam ninyo ito sapagkat lahat ay naganap sa gitna ninyo. Ngunit, ang taong ito na ibinigay sa inyo ayon sa pasiya at pagkaalam ng Diyos sa mula't mula pa ay ipinapako ninyo at pinapatay sa mga makasalanan. Subalit, siya'y muling binuhay ng Diyos at pinalaya sa kapangyarihan ng kamatayan. Hindi ito maaaring mamayani sa kanya gaya ng sinabi ni David. Nakita ko na laging nasa tabi ko ang Panginoon. Siya'y kasama ko kaya't hindi ako matitigatig. Dahil dito, nagalak ang puso ko at umawit sa tuwa ang aking dila. At ang katawan ko'y nahihimlay sa may pag-asa. Sapagkat, ang kaluluwa ko'y di mo pababayaan sa daigdig ng mga patay, at hindi mo itutulot na mabulok ang iyong banal. Itinuro mo sa akin ang mga landasing patungo sa buhay. Dahil sa ikaw ang kasama ko, ako'y mapupuspos ng kagalakan. Mga kapatid, masasabi ko sa inyong nantiyakan na ang patriyakang si David ay namatay at inilibing. Naririto ang kanyang libingan hanggang ngayon. Siya'y propeta at nalalaman niya ang pangako sa kanya ng Diyos na magiging hari tulad niya ang isa sa kanyang mga inapo. Ang muling pagkabuhay ng Mesiyas ang nakita't hinulaan ni David ng kanyang sabihin, hindi siya pinabayaan sa daigdig ng mga patay at hindi itinulot na mabulok ang kanyang katawan. Itong si Jesus ay muling binuhay ng Diyos. At saksi kaming lahat sa bagay na ito. Nang itaas siya ng kanan ng Diyos, tinanggap niya sa kanyang Ama ang ipinangakong Espiritu Santo at ito'y kanyang pinagkaloob sa amin. Tulad ng inyong nakikita at naririnig ngayon. Ito ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. O Diyos, ako'y ingatan mo, ingatan ang iyong lingkod. Ang hangad ko ay maligtas, kaya sa'yo dumudulog. Ika'y aking Panginoon, ang wika ko sa aking Diyos. Kabutihang tinanggap ko ay ikaw ang nagkaloob. Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Pinupuri ko ang poon na sa akin ay patnubay. Kahit gabi, diwa niya ang sa akin umaakay. Nababatid ko na siya'y kasama ko oras-oras. Sa piling niya, kailan may hindi ako matitinag. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Kaya't ako'y nagdiriwang
ang diwa ko'y nagagalak. Ang lagi kong nadaramay, hindi ako matitinag. Pagkat di mo tutulutang, ang mahal mo ay malagak. Sa balon ng mga patay, upang doon ay maagnas. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Ituturo mo ang landas ng buhay ang hahantungan. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal ko, walang itinatangi ang Diyos. Pinahahalagahan niya ang bawat isa ayon sa mga ginawa nito. At yamang tinatawag ninyo siyang Ama, igalang ninyo siya habang kayo'y nabubuhay. Alam ninyo kung ano ang itinubos sa inyo sa walang kabuluhang pamumuhay na inyong minana sa inyong mga magulang. Ang itinubos sa inyo'y di mga bagay na nasisira o nauubos, paris ng ginto o pilak, kundi ang buhay ni Kristong inihain sa krus. Siya ang korderong walang batik at kapintasan. Itinalaga na siya ng Diyos sa gawaing ito bago pa nilikha ang daigdig. At alang-alang sa inyo, ipinahayag siya bago sumapit ang katapusan ng mga panahon. Dahil sa Kanya, nanalig kayo sa Diyos na sa Kanya'y muling bumuhay at nagparangal. Ano pa't ang inyong pananampalataya at pag-asa ay nasa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang linggo ding yun, ang dalawa sa mga alagad ay patungo sa isang nayong tinatawag na Emmaus. May 11 kilometro ang layo sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. Samantalang nag-uusap sila at nagtatanungan, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Siya'y nakita nila, ngunit hindi nakilala agad. Tinanong sila ni Jesus, "Ano ba ang pinag-uusapan ninyo?" At tumigil silang nalulumbay. Sinabi ng isa na ang ngalay Cleopas, "Kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakaaalam
sa mga bagay na katatapos pa lamang nangyari noon. Anong mga bagay? Tanong niya. At sumagot sila tungkol kay Jesus na taga Nazareth, isang propetang makapangyarihan sa gawa at salita, maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay, at siya ay ipinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang iyan. Ikatlong araw na ngayon mula nang nangyari ito, nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at di nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing, buhay si Jesus. Pumunta rin sa libingan ang ilan sa mga kasama namin at gayon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, kay hahangal ninyo, ano't hindi ninyo mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta? Hindi ba't ang Mesiyas ay kailangang magbata ng lahat ng ito bago niya kamtan ang kanyang marangal na katayuan? At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasasaad sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang patutunguhan at si Jesus ay waring magpapatuloy pa ng lakad. Ngunit siya'y pinakapigil-pigilan nila. Tumuloy na po kayo rito sa amin, anila, sapagkat palubog na ang araw at dumidilim na. Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya'y kasalo na nila sa hapag, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos, saka pinaghati-hati at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus. Subalit, ito'y biglang nawala. At nawika nila, kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo'y kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Noon day, tumindig sila at nagbalik sa Jerusalem. Naratnat nilang nagkakatipon ang 11 at ang ibang mga kasama nila na nag-uusap-usap. Muli ngang nabuhay ang Panginoon, napakita kay Simon, at isinalaysay naman ang dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila siyang nakilala nang paghati-hatiin niya ang tinapay. Mga kapatid, ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Muli po sa mga naririto, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Ngayon po ay araw ng Linggo, araw ng pasasalamat, araw ng pagdaing ng ating mga kahilingan at panalangin. Sa iba po sa atin, araw ng pamamahinga, no, yung mga walang pasok kahapon, pangatlong araw ng long weekend, Lunes na naman bukas, no?
Pero gayunpaman, kay may pahinga, kay wala. Para sa ating mga deboto, para sa mga naririto, ito ay araw ng pagdedebosyon sa Nuestro Padre Jesus Nazareno. At para sa lahat ng ating mga biyayang natanggap at naging dahilan ng ating kagalakan, palakpakan natin ang ating Panginoon. Saan ba patungo ang ating mga buhay? Ngayon po ay patuloy nating ipinagdiriwang ang Pasko ng Muling Pagkabuhay. 50 araw po nating babalik-balikan ang mga pangitain at mga pakikipagtagpo ng ating pong Jesus Nazarenong muling nabuhay sa kanyang mga tagasunod. At yung atin pong mabuting balita ngayon ay tungkol sa mga disipulong naglalakad patungo sa Emmaus. No? Pero bago natin pagnilayan yan, kung tutuusin po, no, commercial muna tayo, kung tutuusin po ay iyong imahen ng daan, laging lumalabas yan sa mabuting balita. At madalas sa madalas, ito ay ikinukumpara, inihahalintulad sa ating mga buhay. Sabi nga ng mga matatanda, bahagi na ng ating kamalayan din, ang tunay na buhay tao ay yung may patutunguhan. Iyon ang isa sa mga nagbubukod sa atin sa mga hayop. No? Bakit? Kasi yung mga hayop, okay na sila sa kain-tulog. No? Siyempre, paghihirapan nila yung kanilang pagkain, hahanapin nila yung mga dapat nilang kainin o yung nararapat sa kanilang pagkain. Pagkatapos nun, magpapahinga na. No? Hindi lang tayo nabubuhay sa kain-tulog. Kung kain-tulog lang tayo, tawag dyan tambay, palamunin. No? Kasi alam natin, sa kamalayan natin, yung buhay natin may patutunguhan. Hindi man natin gustuhin, alam natin, pagising natin sa umaga, dapat may magawa tayo sa araw na ito. Pag tayo'y nangarap, may mararating dapat tayo kahit papaano. Yun nga lang kamalayan na meron tayong pangarap sa ating pagtanda. Isang malaking at mahalagang senyales na yun na dapat ang buhay mo may patutunguhan. Hindi lang sa supa. Hindi lang sa panonood ng TV. Hindi lang sa kakaswipe at kakascroll sa cellphone. Hindi lang sa kakakomment sa Facebook at sa social media. May mga pangarap tayong dapat abutin. Siguro nasa kamalayan natin meron tayong mga 10-20 taon ngayon pa lang may patutunguhan tayo. At para sa mga marurunong, pinaplano na yan. Anong kurso ang kukunin sa kolehiyo? Anong trabaho ang kukunin? Ano ang ideya ko o yung konsepto ko ng maasensong buhay? No, siyempre, kasi iba-iba naman yan. Yung iba, masaya na sa maliit na bahay, may pamilya. Pero kahit pag naabot mo yun, nasa kamalayan mo rin na, hindi, parang hindi pa ito yun eh. Parang mas magiging masaya pa ako pag siguro makapagpundar ng negosyo, makapagparami ng anak kung kaya naman. No? Magkaroon ng isang pamilyang masaya, mapag-aral ko yung mga susunod sa akin. Kahit saang anggulo po natin tignan, may direksyon ang ating buhay. Pero papunta ba tayo doon? O yung kabaliktaran niya, nawawala sa landas. O yung tawag natin sa kasalukuyang panahon, ano? Nagwawalwal. Nagwawala. Magandang tignan po itong imahin ng buhay bilang isang landas. Dahil, at babalik na tayo sa ating mabuting balita, nakita natin ang dalawang tagasunod ng ating Panginoon. Pa-
naalis na ng Jerusalem. No? Kaya mahalaga yung Emmaus. Yung Emmaus ay isang bayan na tinataguri ang nasa labas na ng sakop ng Jerusalem. Ibig sabihin, paalis na sila sa lugar kung saan naroroon at nangyari doon ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Poong Jesus Nazareno. At bakit mahalagang tignan yun at ituro yun? Kasi ito ay paliwanag na itong dalawang disipulo na to, palabas na. Inaasahan nilang darating ang Mesiyas at muling nabuhay. Pero anong nakuha nilang balita? Wala. Wala yung katawan. Para bang nanakaw lang. Naniniwala sila na kung ang Jesus na ito ay muling nabuhay, edi sana. Bumalik na siya bilang hari. Tinawag na niya yung mga disipulo niya. Pero sa linggong iyon, araw ng linggong iyon, walang nangyari. Hindi man natin nababasa yung kanilang sama ng loob sa sitwasyong iyon. Pero yung kilos pa lang na palabas na sila, move on na tayo. Wala namang nangyari. Ba't ko pa ipagpipilitan ng sarili ko na meron? Pero ang Panginoon dumating, hindi nila nakilala. Maaring dala ng kalungkutan, maaring dala rin na ang anyo ng ating Panginoon ay iba dahil siya'y muling nabuhay. Pero hindi siya nagpakilala agad. Tinanong niya muna sila, nakilakbay sa kanila, nakiramay sa kanila, ano ba yung pinag-uusapan ninyo? At pagkatapos nilang ikwento yon, nagpaliwanag ang ating mahal na Poon. At nung sila ay dapat nang manatili sa isang tahanan, doon nila nakilala ang Panginoon sa pamamagitan ng pagpipira-piraso at pagbabahagi ng tinapay. Paalala ng huling hapunan, paalala ng mga milagrong ginawa ng ating Panginoong Hesukristo na pakainin ng maraming nagugutom habang siya ay nagsesermon, habang siya ay nagpapaliwanag at nagpapangaral sa kaharian ng Diyos. At hindi kaya't ganito rin ang ating buhay. Gaya ng mga disipulong umaalis na ng Jerusalem, tinatakbuhan natin yung kung ano dapat tayo. Nararapat na maging mabuting tao tayo, pero saan tayo papunta? Sa kabilang direksyon. Sa direksyon ng paninira, sa direksyon ng pagkamakasarili, sa direksyon ng pagkamakasalanan, sa direksyon ng ako lang ang mahalaga, wala akong pakialam sa inyong lahat. Na alam naman nating mali. Nasa isip na natin. Pero hala, sige, doon ka. Dito ako, mas okay ako dito. May mga hamon sa buhay na dapat din nating malampasan para matutunan yung mga dapat matutunan. Pero paikot-ikot tayo, iiwasan lang natin. Kasi ayaw nating harapin yung mga issue natin. Ayaw nating harapin yung mga problema natin. Mas okay na tayo dun sa sakto lang. Pero tinatawag ka ng Panginoon na maging mas mabuti, mas maasenso, mas maayos sa buhay. E tinatamad ka. Sakto lang. Pilit nating tinutunguhan ng direksyon na hindi dapat para sa atin. Sa mga Emmaus ng buhay natin. Pero ang Panginoon, hinihila pa rin tayo pabalik sa Kanya. At gaya ng Kanyang paglapit, Siya ay nakikiramay sa atin. May mga problema, may mga krisis, nandiyan Siya. May mga biyayang pinagkakaloob, may mga taong pinapadala para itama tayo. No, minsan kailangan natin ding masampal ng katotohanan, no? Nung dapat na tama nating gawin. May mga oportunidad na binibigay na para bang sinasabi niya,
Hindi ba't ako ang iyong pag-asa? Hindi ba't ako ang muling pagkabuhay? Hindi ba't ako ang daan pabalik sa Ama? Hindi ba't ako ang daan para madiskubre mo kung sino ka talaga at ano ang hantungan mo sa buhay? Ang ating pong Hesus Nazareno, mga kapatid, na muling nabuhay, dinadala tayo pabalik sa tamang landas. Nasa sa atin na. Kung kikilalanin natin siya, bubuksan natin ang ating mga mata. At katulad ng mga disipulong ito, dali-daling bumalik sa Jerusalem, dali-daling ipangaral ng poong Hesus Nazareno'y muling nabuhay, na ang hantungan natin ay wala ng iba, kundi ang Diyos Ama at ang pangarap niya sa atin. Mahal na poong Hesus Nazareno, muli kang nabuhay para sa amin. Maawa ka sa amin. Magsitayo ang lahat. Bilang isang bayang tinipon ng Diyos, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay namang muli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula ang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, habang tayo'y naglalakbay tungo sa kaganapan ng paghahari ng Ama, alalahanin natin kasama natin siya bilang kamanlalakbay at kailan may hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Dumalangin tayo, Ama, manatili ka sa amin. Ama, manatili ka sa amin. Pagpalain mo ang mga pinuno ng aming simbahan at bansa upang huwag silang mapagod sa pagsisilbi sa mga dukha, mga inuusi, at mga nasa laylayan ng lipunan. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Gabayan mo ang mga nahaharap sa mga krisis sa buhay at mga nabibigatan dulot ng pagdududa at pagkatakot. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Bigyan mo ng sapat na lakas ang mga psikolohista, spiritual directors, guro, coaches at iba pang tulad nila. Matiwasay nawa nilang maakay ang bawat tao sa tamang landasin. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Ama, patuloyin mo sa iyong kaharian ang mga yumao naming kapatid. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Itaas din natin ang mga kapatid nating nangangailangan ng panalangin, ang mga pangangailangan ng ating pamayanan, at ang ating mga personal na kahilingan. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Tulad ng mga disipulong nakapiling ng iyong anak sa daan tungo sa Emmaus, patatagin mo kami, Ama, sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito, habang aming iniaalay ang aming mga panalangin. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristong anak mo at aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat.
Magsitayo ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanang natutuwa. Ang pagkabuhay ng iyong anak na niloob mong aming ikatuwa ngayon ay papagbungahin mo ng galak na mananatili sa amin habang panahon sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahaing walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalusalo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus. Ang sa krus ipinakoy, buhay lagi bilang handog. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kaming nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo
ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, likampin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod ang lahat. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Oh,
Pinapaalalahanan ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards. Pagkatapos ng misa, wiwiskan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor ng Itim na Nazareno. Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tunghayan mo at lingapin ang iyong sambayanan na minarapat mong makinabang sa piging na pang magpakailanman. Ipagkaloob mong kami maluwalhating makarating sa pagkabuhay na magtatampok sa amin sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magsiyuko para sa pagbabasbas at sa bawat panalangin po ang ating itutugon ay amen. Ang Diyos na tumubos at kumupkop sa inyo, pahundangan sa pagkabuhay ni Jesucristo, ay siya nawang magpala sa inyo ng kaligayahang magpasawalang hanggan. Amen. Kayong pinagkalooban ng manunubos ng walang maliw na kalayaan ay pagkamtin nawa niya ng kanyang pamanambuhay na walang hanggan. Amen. Dahil kayo ay kaisa niyang bumangon mula sa kamatayan, pahundangan sa pananampalataya at binyag, kayo naway makatambal ng mga nasa kalangitan, pakundangan sa inyong mabuting pamumuhay ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain nawa kayo ng ating makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, humayo kayong dala ang pag-ibig at kapayapaan ng ating poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang hapon po sa inyong lahat.